nag-aawat na ako. Nag-aawat ka sa amin, ha? Bukas na lang huli yung suot sa akin. Ano? Nagkakata ng lalaki. Oo nga. Ayun, pinaisaw. Nagkakata ka lang, pinaisaw. Bakit ka mo yan, pag ganyan mo. Nagkakata nyo naman kasi. Si Mama sa dito. Tama. Bawal. Naman kasi. Hindi ko nga alam ano ginagawa. Hindi ko alam ano
Ay, di lang din naman kayo, ano?